Pinoy Bus Driver TV. Hello, Papa Dos. Pwede mo kaya ng number na aga. Pwede namin i-record. Tama ba? What's up, man?
Good. Love you. Balik na traffic dito. Pagkumalan daw. Wala. Wala na bulaga.
ada liburannya. Mata kok. Alam saja. Alam saja. Yan o. Saja Sadia. apa? Oo. Lumayan. Di ba patay na? Oo. Saan ba yun? Ha? Dito. Ano dito? Sadia si Adi ya? Tadi ya sudah na Buhay pa? kurang. Kapitin mo niyo? Ini benar wala. Ganun yun eh. Ano pagkataas? Asal ini. May bagong sama ba siya? Oo. Yung mga nagkaroon po ng mga shortage sa transport ng mga Ah. ay, sa babae, bata pa. Yan yung mga ginaano niya. Sabi niya siya. Dia.
Yung pa dating tigiya. Iya. Oo. Tapos si Iggy ah. Tigiya pa. Yo, si Iggy ah. Kasunod sa akin na batch. Nagabat sila ng Malis. Iggy naman, taga naman yun. Dito sa Landa. Sama sa Samihan, may Didiya. Samihan, may Didiya. Oh, Didiya, taga Kalapanga. Iya. Okay, siya. Ano ang siya sa atin? Tapos may siya. Siyang bata, siya sa bata. Oo. Yung bata ang sa Ilocos. Ano mo siya? Hindi, doon na nagkano, doon na maniyaw. Saan? Ano mo? Hindi, tracking na. Ano lang, ano? Tracking, oo. Tracking yung Tacloban ah. Hindi lang ano niya, ano yun. Tawag ito, Independent Philippines. Yung kulay brown? Parang ano sila. Yung panyan? Oo, parang kulay naman. So, basta laging Kulay sila. brown. Sa ano sila. Lugar naman ko. Siya din dati, kawan ko dito. Ha? Siya. Ada tak kawan. Noon, ang daming driver ito na puro Bicolano, ano? Oo. Ngayon, puro Bisaya. Yan din mo. Pero na, tapos hindi na nagbubagas. Bisayaan na rin kami. Marami naman mga people sa Mindanao. Mga dami na. Bira lang Bisaya dati. Ang hindi, di ba? Oo. Ang karamihan, Waray. Tapos, Mindanao. So, sa alit, eh, marami din naman. Tama kasi. Bukod. Pero sa amin sa baybay, dati ako lang. Tapos si Morales. Alis na. Morales sa bata. Ano ba yun? O, taga-baybay na, taga-palin. Ha? Taga-palin. Nasa, hindi na ngayon, Gargo. Sakto na siya mga kapatid doon ngayon. Ha? Sakto na siya mga kapatid doon sa TV nga. Under TV? Dalawa sa Gargo. Dalawa sa India. Ganda siguro ang mga siguro. Ah, Baka maganda ang bigayan ng karto. oo. Pato o Bicol. Ayo, bibili ka sa mo to. Saya sumpay. Yung amiga. Kung ano. Salubungan ng mga amiga. No? Salubungan ng mga amiga. Stress.
Oo, Bicol. Okay, basta hinailan Oo. gano'n sa accelerator. Terus lutut, tawa, gitu. Ah. Claro. Ay, sila na naman namin. Wala namang parkingan. Wala namang parkingan. Yan, bilihan. Aduh, Oo, wow. oh ya, no, udah kadang-kadang neutral na lang. Neutral. Neutral ko yun ko. Ay, ano mo sila ni ko. Eh, yun na lang, hindi ka naman magtinda ka sila doon. Oo. Aircon na nag-ano. Tuloy palusong. Oo. Ano, kaya kayo kumakatambay, di mas mamatay. Dito ang release ng train. Kaya dito, Yan ang madalas sa, ano, protest at paggabi. Elementary naman kaya. dito ang release ng train. Sa diretsuhan ito. Kaya kung alam mo, nandahan ka na. Kung hindi mo alam ito, yan lamang. Kaya dito ang release ng train. May sign ba ba yan? Kaya kahit walang ano yan, pindoro ka na dyan. Kaya patay mo ilaw mo, makikita mo yung ilaw ng gilid. Makikita mo yung ilaw ng gilid. Gusto ko sa tawid dito na tawid. So, patay mo yung radyo mo. Hindi na mga sina. Yan, start na yan, di ba? Pinapatay ang pinapatay ang radyo, mga marinig mo. Kasi ang train, kung busina talaga yan. Parang cruising. Malayo pa yan, kung pupunta. Laki ng busina yan, busina na yan. Kaya lang, kung kalagpas yan, hindi na busina yan. Baka doon ka tumama sa ulihan, Oo. sa ila. Malimit, tatama yung iba dyan sa ila na. Oo. Kasi wala nang ilaw yun eh. Tsaka, hindi naman busina yan pag lumagpas na yung ulo eh. Kaya tatama ka doon sa ila na. Haba niyan. Kaya hindi na napapansin. Matulin ka. Oo. Kaya kulay pa naman ng train eh. Nandiyan ka na, tapos magpano ka. Tapos, akala mo, nakalagpas sa lahat ng tren, haba yan. Ano ka natatama doon sa kaila? Kaya, mahila ka rin. Kasama ka sa ila. Correct sa wala ka na po. Erika bro, baaw.
Okay. Pili. Lapitan nyo lang yung test. Dito sa mga naganaga. Sinada sa na po. Ganon kay Simple Boyas. At kay Edward Darun. Jared Ong. Lupa Garcia. Sabi natin ay problema yan, mga magalit pag-iisip natin yan. Pag yan ang stock po wala naman kami dyan, karapatan. Ito. Aga pa, aga na ba na? Okay, wala naman dyan video Diba? Aga naman na. Dapat nga matawagan. Oo nga. Dapat nga sana matawagan. Ito naman siya ito nung kapadols. Wala ng pera hindi mo nagbigay. Tulong kayo. Tulong. Nabuwagan na po. Malamig ang aircon. Dito na tayo. Saba lagi. Sa casa ka. Ayun, saba lagi. Kaya masok ako. Mga ganit. Natatamok. Ang dog na ko na yun eh. So, nga pag hindi mo patay ka rin nga mamunta ka agad, dito na tayo. Wala akong set. Wala, kapilit anong buwan ka sa ano? Oo.
Yan sa Macau. Ha? Macau. Sabi ka gaga. Yung aking maaga pa. Magalit pa yun. Nakikita nito may release ito. Para kung ito yung lumahan. Matayin mo yung hintay. Stop clock. Unlisted. Walang rin na sila. Walang ilaw. Walang ilaw. Yung motor walang ilaw. Sabay. Nakita niya ng picture, walang ilaw. Wala talaga, oh. Sabi natin kung walang ilaw. Wala ulit, oh. Wala talaga. Sabay. Malayo pa lang, kanino natin inapyan na daan. Kasi nakita mo na malayo pa, walang ilaw. Wala ng ilaw. Nakita ko na. Kanino pa lang. Tayo sa Banyaga. Salamat sa
Nakakawin sa bahay niya ka sa labi pa dyan. Pasayaan na kayo. Kaya na kayo. Okay, kumada. Matagal yan. Sa oras yan. Ayan, ayaw. Sa bate. Nagpas? Oo. Okay. Mahal ko. Ano kaya na ito pa yun? Kailang. Pwede lalagpas. Ay, yung masayang airport. Kaya natagparan. Dito pala. Keep reading. Dito pala. Dito pala yun. Malaking puno. Malaking puno dyan. Dahil na. Walang galit yung Elina. Wala.
signboard yun. Bahay na. Ha? May signboard yung bahay na pitan ko. Ayun na. May signboard na pitan ko. Ano sa pili ano dito? Kunin na ako tayo, no? Pagka ako, Oo. pag mataas ang PM, Oo. Wala. pagtaasan, Wala. dapat makarating dito. Oo. Makarating dito sa kapanggapan ng kanyang kahon, bundok, Oo. ngayong palusong, neutral. Okay lang, yeah. Hindi mahaba dito, mga ano lang. Baka bang ano nang ibuka ng aircon. Pagpapag naman, paglagas-lagas ka, pintas ka, di ba na kapag kayong upload? Hindi kaya hindi ano ko rin. Wala na. Hindi ano ko rin. Hindi ano. Ha? Kaya kami. Lagi kasi ako kaya. Ha? Lagi daw kayo magkaka.
Okay. Hindi na to eh. Okay. Tayo. Hindi na. Wala na to eh. Pilihan ako siya. Ayaw, pilihan lang to eh. Buko na ako. Bigay. Hindi na. Pilihan ako. Buko na ako. Hindi mo na to eh. Ay, nako. Yaro na. Sorry. Kung ang tawag ko. Number binigay.
Maganda, pasyal ka. Wala ka dyan inuusap. Bigaw. So,
Nagas. Sa Bicol, sa Offset. Sa Naga. Kemana aja mau kalau bongga ya. Untuk coba ambil itu. Unang sentro Naga. Makinig na sa kusina lang ulit.
So, dokter. Shoutout sa mga naga. Mas, marami ka po. Ilaw.
Ah,
San Fernando, Cabonazzo.
Ako nasa po.